Hold me to say forever. Talaga sumasayaw eh. Kaya mo share eh. Yung magaling sumayaw eh. Okay, Bibo. Give her my life, make her believe she Kasi has. di ba madayang kaya, pasok ako bukas. She doesn't Like si Hugo know. bukas eh. Di ba si Hugo bukas? Tingnan mo. PH to bukas oh. You're all I need. Ay, di ba? Sabi mo Wednesday ka. You're all I need to turn my world. You're all I Ay, di kayo pwede magsabay. Baka masyadong obvious. Gano'ng araw ba bukas? Miyerkules? Tama may gagawin. Apasok siya, tingin mo. Kanta ka naman, Maden. Ay, so sige kain na yan. Si Kuya Cesar na, hindi ko nakakanta. May bukas. Sumama na lang kami. Meron na. Nakahilera na dyan, my way. My way. Kukuha natin ng video. May video talaga siya, oh. Told her how much I love her. Kulang sa akin talaga, tripod eh. I Parang see her face before me. I look in her eyes. Mahal ba nun? nasa 30 plus. Yung matibay ah. Pero may mura eh. May mura mga 13. May 13 din ah. Ganun. Ang inuman lang. Malambot yung ano kasi kapag inuga mo. Ito 30 plus tayo ang tibay. Mahigpit yung ano. Bago. Ayun o. Tinignan din yung gano'n na. Tinignan din yung sa labas. Sa baba pa lang dinig na ng pagpasok mo ng gate. Hi, Tinids! Masarap naman ang upo mo dyan. Pumping. Nagpa-pumping session siya. Pamatay pa siya. Ayan, wala mo ganyan. Hindi ba umulo? Pwede ito ma-paste. Ilakas naman o, ilakas naman o. Ilakas naman na nakakulay blue. Ha? Yung tag mo na kaya rin kita maganda to. Maganda nga yan. Parang kasi ano lang eh. Shit, iinom si ano, Jo. I-focus natin, iinom si Jo. Moment. Alam mo lang yung yung Said someone to love me. kanina mo siya to. Tumaera ka. Sanay ako eh. Ah. Sige nga, sige nga. Ipakita mo yung tama. Ayan. Lagi na lang Oh, bakit? Bakit? Lagi na lang naulan. Lapit na lang. Kuya Bogs yan eh. Kuya Bogs nga yan eh. parang walang pa. Kumusta natin, Nids? Okay naman. Masarap ang food, ah. Bakit ba to? Ay, akin po. Kalimutin ka.
ay di pa rin Pare. Hindi naman ako tanga. Hindi naman ako na. Ano ka? Alam ko na wala ka na, pero mahirap lang Babot na rin sa iyo. di na kita kapiling. Iiwan mo ako nag-iisa sa gitna ng dilim. Sayaw, Del. Bakit formal na formal ka, Del, ngayon? Hindi ako sanay. May kapiling ka na iba. Tanging hiling ko sa'yo na tuwing umuulan, maalala mo sanang may nagmamahal sa'yo. Cesar, my way na. Ayun! Kaya ano yung pagpili? Isang byway ah. Maganda. Joke ko lang ng video ah. No way, no Kuya Cesar, dali na. Pag-iwalagyan tayo. Ano eh, hindi ko na down there. Steer lang eh. Mali ko kayo. Good day.